Kinilala ng Department of Health o DOH Region 3 ang mga paaralang nagpakita ng natatanging husay sa pagpapatupad ng mga programang pangkalusugan para sa mga mag-aaral. Tinawag na Kampiyon ng Kalusugan sa mga paaralan, Healthy Learning Institution Awards 2026 ang parangal na isinagawa sa Widows Hotel sa Clark Freeport nitong Huwebes, July 23. Nag-ugat ito sa Healthy Learning Institution o HLI program na layong itaguyod ang magandang kalusugan ng mga estudyante sa tulong ng Department of Education, komunidad at ng mga magulang. Gusto natin na habang maaga pa, habang bata pa sila, ay ma-inculcate natin sa kanila yung mga healthy habits na mga behaviors. No, so ito ay sa tulong ng mga teachers natin sa Department of Education kapag sila ay nasa eskwelahan at kapag naman pag-uwi ng bahay ang ating mga parents and the caregivers. Gusto natin ay merong continuous implementation of our health programs kahit na makauwi sila sa mga kanya-kanyang bahay. By phase ang implementasyon ng HLI at nauna muna ang mga tinatawag na last mile elementary schools o mga paaralang matatagpuan sa malalayong komunidad. Gusto natin na kapantay ng karapatan ng bawat bata na nakatira sa patag, no, sa mga sentro na lugar ay maibigay din ang karapatan sa pangkalusugan ng bawat bata na nasa mga depressed areas, mga geographically isolated areas. So sa pamamagitan nito, nakakahikayat tayo na suportahan yung implementasyon ng programang ito. Nandyan yung mga local chief executives natin, yung mga mayors, no, yung ating mga sangguniang bayan, no, na willing na tumulong sa ating programa na ito. Kapag ito ay nakikita ng mga other schools na hindi pa nag-i-implement ng HLI program, no, sila din ay naiengganyo na i-implement din ang programang ito. Target umano ng programa na mabawasan ang absenteeism at dropout rate sa pamamagitan ng pagpapanatiling malusog ng mga bata. Hindi lang siya doon purely sa academic part, but rather it is a holistic approach, no? Na kung saan gusto natin na maging malusog ang isang bata nang sa gayon makapag-aral siya ng mabuti. No, kasi alam naman natin na ang isang bata na sakitin ay maaaring mag-drop out, maaaring mataas ang absenteeism, nauulit sila ng grade, no, sa kanilang paaralan. So with this program, no, layunin natin na kumpleto, no, academically, mentally, healthy, no, yung kanilang buong pangkabuang kalusugan ang gusto nating mai-address dito sa Healthy Learning Institutions program. Bunga ng magagandang inobasyon sa kalusugan, iginawad ng ahensya ang parangal sa iba't ibang kategorya para sa mga natatanging paaralan at Schools Division Offices o SDO sa rehiyon. 3 paaralan ang nakasama sa satisfactory category. Para sa very satisfactory category, 19 na paaralan ang napili, habang 2 ang ginawaran sa outstanding category. Pinarangalan din ang mga eskwelahan na may natatangi at epektibong programa para palakasin pa ang HLI sa Best Practices category. At binigyang pugay ang mga SDO sa kanilang matagumpay na implementasyon ng programa. Hindi raw inasahan ng St. Mary's Village Elementary School na mapabilang sa mga awardees. Naging susi raw ang pakikipagtulungan ng iba't ibang sektor sa epektibong pagpapatupad ng HLI. Ang sinasabi namin, lahat ng programa ng Department of Education, tapos yung Department of Health, ang number of makikinabang talaga ay ang mga bata. So pag sa mga bata kasi kailangan maibigay ang lahat at hindi namin kailangan mag-isa. Kailangan namin ng tulong ng LGU, kailangan namin ng tulong ng mga magulang, kailangan ng lahat na nasa community ay makasama namin, maging partner para maging matagumpay. Kasi sayang naman, ang gaganda ng programa, hindi namin kaya mag-isa. So nagpapasalamat kami at lahat ng dapat makasama ay tinulungan kami. Pinarangalan din si Dr. Maria Bisel Danao Tagapan ng SDO May Kawayan City sa outstanding category dahil sa kanilang inobasyon sa teleconsultation para sa mga estudyante at guro.
nagko-conduct po kami ng teleconsultation kung saan po ang mga teachers, ang mga bata po ay inire-refer po sa akin or sa mga nurses po na mga school health coordinators. In such a way, kahit po malayo ang mga bata, maaari pa rin po namin silang ma-assist, no, medically, or kung kinakailangan po ng physical assessment ay pinapapunta po namin sa division office or sa pinakamalapit po na health center. Samantala, nagkaroon naman daw ng positibong epekto sa mga paaralan sa kanilang schools division ang pagtutok sa kalusugan ng mga bata. Ang isang positive effect po na pinakamalaki na nakita ko is yung pong pagpapahalaga po, no, ng mga paaralan, ng mga estudyante, ng mga teachers at pati po ng mga administrators sa pangangalaga po, no, ng kalusugan ng hindi lang po ng mga bata, kasama po doon yung mga teachers, kasama po yung non-teaching personnel at yung pong environment ng school. No? Mas participative po at mas nakakasunod, nakakapasok at hindi na po palaging nag-absent ang mga bata dahil ito po yung goal po natin sa school health. Sa huli, lubos ang naging pasasalamat ng DOH sa pakikisa ng iba't ibang sektor para sa ikatagumpay ng Healthy Learning Institutions Program. Sa ating mga awardees, sa ating mga schools division office representatives, no, sa ating mga principals at lalong-lalo na sa ating mga teachers, no. At ang ating mga magulang, no, na mga miyembro lalo na pati ng mga Parents Teachers Association, no, sa isang paaralan. So maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta at yung inyong commitment, no, na ibinibigay para mapanatiling malusog ang ating mga bata. Alam po namin hindi kakayanin ng kagawaran ng kalusugan lamang, but rather this should be a collaborative activity or collaborative program. No? Maraming salamat po and congratulations to each one of you. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.